guys! Welcome again to our channel. Umpisan ko na dito ang video. Hi guys! Good afternoon! Welcome again to Rich Chich Channel. Papunta po kami sa Baguio. At yan, ilalahad ko sa inyo kung ano yung mga lakad namin. From this moment na ginagawa ko ito ay syempre asikasuhin namin muna yung mga dapat dalhin namin. Kaya magpa-print na kami ng tickets, ng plane ticket, ng bus ticket namin. At kami po ay nakapagpaset ng travel namin through Traveloka and Booking.com. Ayun. Ayun. Yun. Kasama yun, no? Ayun. Teka lang. Hindi siya makalingon kasi lumiliko. Lumiliko siya. Lumiliko na lumiliko. Ayan. Uhin na dahil flight na namin bukas. At madaling araw na kami aalis bukas para sa ganon ay hindi na kami malate na katulad noong dati na na-late kami ng just a few minutes. Nagbayad kami uli ng ticket. Ganon sila ka-strict doon. So, kailangan maingat na tayo ngayon. Alam na natin. We've learned a lot from our mistakes. So, let's go guys! Malabo. Anong oras na? 6:30 pa lang guys, nandito na kami sa airport. Look, 6:30. My God, ang aga ko, ang aga namin ng mag-asawa kasi yun nga, excited ako. Lalo na ako excited para sa Panagbenga. Wala pa naman yung Panagbenga sa 24 and 25 yun. Yung parade ng flower, floats, and yung mga may competition kasi ng pagandahan ng floats at merong competition ng yung sa mga dances nila, kaya kami pupunta dahil napakagandang tignan. So manonood kami and here we are at ang aga namin 6:30. Excited sobra. Ang aga namin, biro mo nagising kami 4:30. Grabe na ito. So ngayon guys, 6:30, but our flight must be 9:25. Mas maganda kasi yung mas maaga kami kasi you know naman, nung nakaraan kasi dito, memorable talaga, hindi ko malimutan, unforgettable kasi you know, pinagbayad nila kami ng ticket, panibagong bayad, noong na-late kami ng 15 minutes lang. You see that? Kaya kailangan maagap. Nandito na, naghihintay na siya. Hihintay kami na mag-open yung self-check-in, mag-check-in na kami mamaya. Ay, thank you Lord. Nauna kami, ang dami pang nakapila. Oh, nauna kami. Abtik yun! Lagi-lagi. Ang aga namin kanina. Ngayon, nandito na. Oh, di maghintay na lang kami ng flight. Ayan. Ay, thank you Lord God. Ang haba ng pila, daming pasahero guys. Ayan sila oh. Hindi pa tapos yung mga iba. We suggest to keep your seatbelts loosely fastened at all times throughout the flight. First officer.
on anything you like. If you send anything you fancy to let us know. Bababa na tayo. Unti-unti. Nasa tapat na tayo ng Manila International Airport. Manila. Ayan ang malalaking building doon, no? Oh, dito naman ay ang daming mga bahay kubo, mga fisher folks na nakatira dyan. Wow! Ang galing, no? Tapos doon, ang isda dito. Grabe, nandyan na yung nagpapatubo ng talaba. Nandyan na yung nag-aalaga ng shrimps, ng bangus, ng crabs. Nandyan na lahat. Tapos dito, ito na ang Metro Manila. Wow! Grabe. Landing, touchdown Manila na nagpag wow, galing, ang galing ng pilot natin na si Jed Aquino. Na minuto sa takdang oras ng ating pagdating. Ang oras ngayon ay 6 na minuto magkalipas sa 10 ng umaga. Para sa inyong kaligtasan, matig na kaupo hanggang sa aeroplano hindi pa ganap nakahinto at kayo'y nabigyan ng pahintulot na bumaba. Mag-iingat po sa Tayo sa Manila. Yes.
Uy, excited lahat sila. Excited din kami. Excited ka ba? Excited? Kina-excited and sobra pa. Ayan. Nalabas na ako rito ngayon eh. Talaga? Andito na kami. Yeah. Ayan. Let's go. Ayan yung sinakyan namin. Ayan yung mga kasama namin. Punta na kami sa baggage claim. Ayan. Lahat na video pa na. Ayan. Yung details. Ano sabi mo? Ayan. Sigurado na siya sa biyahe. No? Anong masasabi mo? Excited ka dito sa Maynila? Matagal na rin tayo hindi bumalik dito, ha? Ha? Pag ko tapos ganyan sinasabi mo. Ayan. Okay. Let's go. Pati siya. Yan. Lahat na. Oh. Ayan. Nakunan lahat. Oh. Sige. May report na yata mga kahapon yata diniport. Thank you so much. Thank you. Wow. Ayan, namit namin yung driver. Ang galing. Ang galing yung ano. Ano na siya? Shopsville ito. Ito tayo shopping center. Yung malaking mall. Okay. Oo. Tayo shopping center. Okay. Shopsville muna tayo pero hanapin natin kung saan natin iiwan yung ating luggage para makapag-shopping na tayo. Shopping agad-agad. Dito na tayo, guys. Nandito tayo sa mga kakanin. Daming kakanin, oh. Tapos dito, ay, nabago. Yung mga dating bags at ano dito. Pero, nilagyan na nila ng mga kakanin. Yun. So, let's go na. Ito tayo. Ba? Okay. Sa kabila. Doon, gano'n tayo. Ang dami na nagtitindang ganito, ha.
tayo sa Changi, Shopsville. Dito tayo sa mga gadgets. Oh, dami dito, grabe. Kamera din, sir. Bumibili kami. Kamera, binibili. Bumibili kami. Tinitignan ko ang update kung ganun pa rin ang itsura. Ganun pa rin, wala pa rin naman na nagbago, pero parang dumami ang stores ngayon, punong-puno. Till ano ito? Yun yung sinasabi ko, mayroong rice na namin. Ha? Yung rice toppings ito na ribs? Yung sinasabi ko, Ayun, oo. Yung dati natin in-order yan. Oo, nandito tayo sa Leching. Ang dating suki natin, nandito tayo kasi sa Shopsville, sa Green Hills. At ito, masarap ng kain sa wonton. Higop ng higop ng higop. nagutom ako. Ay, nagutom ako. Sige, kain na. Ako din. Siyempre, ayan kain tayo. Kain tayo. Royal Blue Orange. Wala naman na. Kunti lang pala, nagtitinda ng camera. Ay po, dito. Ay, ma'am, kay center po. Yung dito yun sa loob. Ito po yung Kaya sir. ako maganon sa ako. Pero palipat-lipat sila eh. Ito, nakalaibugin na ako. Dito. Daan, ito na lang. Dito. Ay, ma'am, init ma'am. Ang ba yung alam mo dito. Sa kabila. Meron yan. Ay, ma'am. Wala ka pa rin tayo. Ha? Kaya ma'am, magkakapaglan tayo. Saan na ba yung
magkasundo kayo. Dito, mayroon dito. Oo. Nakita mo rin. Sabi sa baba, mas maganda. Grabe, ang daming cellphone dito. May mga cellphone din sila. Saan sa Habang Subana? malaki. Diyan tayo galing. Dito sa baba siguro. Sinabi Subana. Saan dito? Dito daw. Saan banda? Kabila? Firearms, oh. Oo, oli ka. Ay. Meron pala dito, di ko alam. Miss, ay Subana. Subana. Diretso daw. Meron na siya. Wow, balas. Dito pa rin marami. Ay, dito tayo nagpa-test. Dito tayo nagpa-test noon. Nung naloko tayo ng ano, ng Musaynay. Ito. Dito. Ayan. Money. Wow. Masasarap ng mga chichirya. Mga pasalubong. Dami, grabe. Hi, ma'am. Pili na po. Ang gaganda ng mga fruits nila. Tingnan mo Curry yung ginagawa birds, ko. mga sando na ganyan. Hi, ma'am. May istusi kayo? Istusi. Dito naman sa loob, sir. Bawal po. Ano yung binibili natin? Oo. Dito na kami. Pwede po bigay. Ito natin ang shopping center na bago.
daming mabibili, grabe. Dami. Hindi pa ng ganyan. Meron din. Pero nag-white naman yan. Oo nga. Hmm? Ano? Dito yung pinunta natin na dami ng ano, no? Oh no, it's small. Kumain mo dito. Kumain mo. Meron sila mga bato dyan. Busok kayo dyan ah. Sama na. Dito na tayo. Oh. Ito na yan. Ito sa kabila lang. Ah, okay. Wow. Hmm? Ito na. Hmm. Saan ba yung circle? Diyan ang circle? Hmm. Malapit sa ano eh. Hmm. Hmm. Parking. Sayang, sayang eh. Ayun ang circle dyan. Gusto kong kasali kay Kim. Akin ano?
Dito na. Ay, hindi pala. Dito ba yan? Hindi yan? Ano ba yun? Natamdagat nga ngatot tayo. Ano yung pinagbago dito? Nawala na si Isla na meriendahan. Nasaan na tayo? Okay. Thank you. Wala na yung Isla. Yung hinahanap ko. Yes, madam. Eh, si Kuya sa gilid. Ate, walang Dito tayo. Dito na tayo sa mall. Ang daming damit dito. Ha? Tingnan din natin dito banda rito. Tingnan tayo. Para makita natin talagang wala na yung... Hello. Ito na yung bago. Merong mesa din, oh. Personal mesa. So eto, pinasok na natin itong bagong shopping center dito at napakalaki, napakataas. Tingnan nyo, ang taas. I don't know how many floors, pero lika, baybayan natin. Ito yung bagong-bagong bukas na malaking Green Hills Shopping Center. Ayan. Green Hills PH. Dito, mall na malaki. Tingnan natin. Pancake House. Max. Hoy, pares yung tiles natin, ah.
One cappuccino? Ayaw ko, gusto ko malamig. Ano gusto mong malamig? Gusto ko malamig, hindi na. Ano yan? Kasi kainitan ako. Ako rin, nainitan. Hindi ko na tayo dapat dito dahil coffee. Ha? Orange beer naman ang ito. Ayaw mo? Sige, magkaroon tayo. Wala namang merienda ang iba. Ito lang. Hmm? Wala? Wala akong dito dyan. Wala silang ibang Sa drink. fifth floor, maraming camera. At sa fourth floor, Henry's camera, tsaka Talmis, ano naman yan? Photoshop, Wonder Photoshop. Ay, dito yung halik na sana. Hindi nga. Ikaw kasi. Video na ito. So, yan. Meron siguro yung stock dyan. Bakit wala na kami stock? Teka, tingnan natin. Merienda ta. Ay! Please! Hmm? Toothpaste. Parang food court. Parehas ng ating ano, yung tiles nila. Oo nga, parehas na parehas. Parehas na parehas. Ito lang pala eh. Gusto mo? Hmm. Convenient naman na ito. Ready. Food court pa na yan. Court. Hmm? Palamig. Tingin tayo. Uy, may ramen sila rito. May ramen sila. Meron silang ramen pala rito. Gusto mong ramen? Hindi. Ayaw ko, inaano ko lang. Inaano ko lang ba? Pagkita ko na siya. Anong ramen, sir? Meron na lahat dito. Hmm? Hindi na kailangan pumunta sa Japan. Marami na rin. Meron na sila. Hmm. Village Mall. Oh, pag open ng ano, Meron silang bola-bola na ayan, may ginataan. bilo-bilo. Yan, 12 na. Ikaw, Number na lang, miss. Number. Antay nyo na lang. Okay na po. Saan ba? Pila Ay, dito, number no? po na. saan? Ito ang bayaran na. Doon ka ako lang. Igisa natin. Ba? Kain Pilipino, may sinigang, may ano. Marami silang pagkain eh. Ang Oo. dami, ang gaganda. Oo. Ang sasarap. May pansit din siya na. Binatang bilo, yan. Kaya ko sa buong mo. Oh my God. Papaitan, oh. Salamat. May papaitan pa. Kanina pa ako naman.
Ayan, ang paborito ko. Salamat. Mami, ito po yung akin. Oo. Dalawang ano po. Aking ano. Ayun po. Yun, meron silang lechong kayo. Ito, meron pa silang sariwang... Dito, bago lang to, pero ayan mo, dami pagkain. Anong sa atin? Anong gusto mong kainin? Sige, sabihin mo. Gusto ko tayo ng bilo-bilo. Bilo-bilo. Inatang bilo-bilo. Kuha tayo ng isa lang. Oo, hindi natin ito. And then, isa nung pansit. Oo. Ha? Oo, ito. Thank you. Oh, meron din silang laing, oh. Inatan, oh. Yan, meron ha. Oo, hindi pinapakita ko. Ano yan? May sisig pa sila. Bilo-bilo sa kay pansit. Meron sa aming drinks nila. Meron silang pineapple juice saka iced tea. Isa pong ano, ginataang bilo-bilo. At saka, anong gusto mo? Lechon mani o lechon pansit? Ikaw, anong... Ewan. Ito, lechon mami. O, lechon mami po. Isa. Saka yung Tsaka, iced tea. iced tea po. Oh, pineapple juice yung isa, no? Ano gusto mo? Iced tea na isa. Iced tea na isa lang. Oo, ikaw. At saka, ito po sa bacon yellow. O, yun lang po. Pag-order niyo po ba, binatang bilo-bilo, special lang yung nalo, mami, isang picture, isang sa bakong Plastic po ito. 500 Ay, okay, water? Ano Bottle? yun? Yes, ma'am. Okay, one bottle water. Bali 602 po. Teka lang, bayan na. Wow, ganda. At least meron na tayong kakainan ng Pinoy. Cheers po. 48 pesos po, ma'am. Balik po kayo pag nag-buy. Thank you po. Oh, picture mo ako dito para matanda na. Atas. Yeah, we're not, I'm not even, hindi naman ako nagreklamo.
Puto.
Akala ko siya, hindi naman pala fire exit. Tawag kita karamihan. Gusto mo ito na? Picture lang. Kamayin ka? Oh, sim. What is sim? Oh, ano na yan? Also may audio. Oo, siya. Yan lang mo sa akin. Yan mo sa akin. Maglabas dito yung giramal na. Sure. Hindi ko alam. Wala? Man, just follow me here. I will show you the way. Meron parang press baker dyan, oh. Ha? Saan dyan? Akyat pa kami.
Diyan na. Tapos ganun tayo. Bago magpapala rito, no? Wow, ang gaganda ng Oh? ano. Ang taas din. Ito po yung bagong building ng mall ng Green Hills Shopping Center. At dito sa right side po, sa left side, ito po yung dating Bira Mall. Ayan. Ayan. Chapel, yung Holy Family Chapel. Right side is the shopping center. Doon tayo. Ayan na. Okay. Paalam na ako. For this video, paalam na ako dahil tapos na natin malibot ang Green Hills Shopping Center. So, stay for watching. Ano po pangalan? Yan po ang pangalan ng ano nyo, Christina. Yung code, ST18. SNS Gadgets. SNS Gadgets? Yes po. Ayan, dito kami nakabili ng ano, S23 na... We accept po kahit anong klaseng gadget. Basta po walang issue. Oo. Oo. Salamat. Sir, thank you po. Okay. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you po. Thank you din po. Pwede po kayong maka-LBC. Okay. Ano ko ba yung number nyo po? Yes po. Kasi di ba lumilipat-lipat kayo? Opo. Kung bibili po kayong cellphone na nasa ano kayo, malayo, pwede kaming LBC. Ah, pwede? Yes po. Ayun. Ano pong name mo, ma'am? Lilak po nasa calling card. Lilak, siya po si Wawi. Lilac and Wawi. Yan, Wawi and Lilac. Ang ganda naman ang mga pangalan nila. Ang cute. Okay, let's go. Let's go na. Meno kahit hindi brand new itong cellphone ko. Sir, parang bumili ka 1 terabyte naman. Maraming Oo mo nga, yan. oo nga. Oo nga. yung na-save mo kaysa mag-brand new. Oo. Kasi yung 256 niya sir, nasa 60 pa eh. Ayan. Kay Ilocano niya, oh. Kay Ilocano, oh. May get 80,000. Kababayan ng mga Maraming save na video. kababayan namin na ano ni Puntahan Marcos. niya sir, yung sa telephoto niya. Ayan. yung kinukuha Very ng tao happy na niya. siya. Meron na siyang 1 terabyte. Uy. Clear pa rin bro. Wow. Kung kailangan nyo ng gadgets, guys, pwede raw silang mag Backup ano, camera na mga padala. I-send nila sa inyo. Ayan ang number nila, oh. 75. Ayan, Huawei and Lilac. Bili kayo, ma'am. Mga sandals, pili ka na. Bags mo. Hindi ka mag-try. Yes, ma'am. Yes, wallet, ma'am. Ano